Ford Escape mga paps. No crank, no start. Ayan. Tara't lapitan natin, tiningning natin kung anong diferensya nito. Mga paps. Ayan. Ford Fiesta mga paps. No crank, no start. Walang ilaw sa dashboard. Ayan. Buo battery, buo mga fuse. Pero ayaw. May hazard. Ayan. Gumagana hazard. Pati headlight gumagana. Power window gumagana. Pero walang on mga paps. Wala lahat. Ano kayong sira din? Tara't bakbakan natin. Yan ang ating scanner. Nakaamba na mga paps. Ibabalibag na lang. Ayan. Check natin ulit yung ginawa dito. Ayan. Baka palitin ito ng ng gulong dahil na-flat mga paps. Ayan. On natin. Tingnan natin. Tingtingning natin. Ayan. Ayaw pa rin mag-on mga paps. Ayaw mag-start. Ito na mga paps. Umpisa na ng troubleshooting. Dinis sa kanyang fuse sa unahan. Buo lahat. Walang sira diyan. Kita nyo naman. Nakalas na lahat yung si partner range. Ayan mga paps. Meron din sa ilalim. Wala din siya. Ayan. Halos mawaskag na mga paps. At syempre, din sa kanyang ignition system. Tingtingning natin mga paps. Ayan. Wala siyang positive. Puro negative. On position ng susi mga paps. At riktahan natin. Tingtingning natin kung magkakaroon ng power. Riktahan natin ang positive mga paps. Ayan. Ay wala. Hala ko. Isa pa. Ayun. Umilaw. Nakita nyo mga paps. Umilaw siya. Pero ganyan, hindi dapat magikin. Dapat ibalik sa kanyang dating position. Hanapin natin kung saan galing yung linya na to. Siyempre, doon tayo kay Ate Carmen. Hanapin natin kung saan diretso yung ano nito. Yung kanyang linya na to mga paps. Hindi pwedeng magic sarap. Siyempre, ito na. Gagana na to. Makakabili na ako ng ulam mamaya. Tsaka pares mga paps. Tsaka bulalo. Ito na mga paps. Pagkatapos natin sumisid ng 10 metro. Nakita na natin. May mga putol na. Andi ni mga paps. Ayan. Tingtingning nyo. Ayan. 5 wire putol. Ayan. Ang hirap hanapin na sa loob mga paps. Ayan. Ayan. Fast forward na tayo mga paps. Una natin susi. Ayan. Patay. Nagre-Christmas light na. Iskan muna natin. Tingtingning natin kami siyang trouble code mga paps. Ayan. Nag-iila na mga Christmas light mga paps. Ayan. Nag-i-scan na si Mukar. Sana walang trouble code. 2001 pala ito. Sabi ni Busing 2012. Bakit dito sa diagnostic 2001 todas? Ayan. Automatic short. Ayan. Tingtingning natin. 2001. Abay, ang layo. Sabi ni Bossing 2012. Bakit dito 2001? Ayan, mga paps. Ayan. Diagnose tayo. Tingtingning natin kung mayroong iilaw na pitaka din, mga paps. Health report. Ayan. Ayan, mga generic. Vehicle. Division number mismatch. Nagbalit dito ng ECU. Mismatch powertrain module. Puro mismatch. Ignition. Burahin na lang natin. Tingnan natin kung mabubura mga paps. Pag nabura, ibig sabihin okay na. Ayan, normal na normal. Mga paps, papaandarin ko na. Papusog ko na ng butsi nito. Partner, papaandarin ko na partner. Partner, papaandarin ko kamay. Tingnan natin kung aandar. Tingtingning natin.
Boom! Umandar. Walang trouble code. Patay natin mga paps. Ulitin natin. Okay na to. Matutuwa na si Bossing. Ayan. Ibin natin kay Bossing. Ibida. Ayan. Ibida natin kay Bossing. Ibida natin. Walang trouble code. Ayan. Ayan sir. Cleared. Walang trouble code lahat. All normal. Wala na. Normal lahat to. Wala na rin yung jumper na wire dito. Naka-jumper na starter yun. Starter yun? Oo. Kaya jumper yung dati. Siguro hindi mahuli dati yung sira. Kaya jumper na lang. Kaya na yun. Tinanggal ko na. So, ayan. Tapos na mga paps. Ulitin natin. I-start pa natin kung aandar. Ayun. Kumalikalimbang na. Umandar na mga paps. Apak. Sila inyador. Naka-elaw check engine. Bakit kaya? Iskanin natin ulit. Iskan natin na naman. Pero okay na yan mga paps. Importante dito, umaandar. Tapos na kami. Uwi na kami. Babay, may pambili ng bulalo. I love you.